welcome back to my channel. So, for today's video, natatawa ako sa Uy. So, for today's video, as you can see, sa title, ang gagawin natin is my dog pick my makeup challenge. So, ayan nga po. Boy! Hey, boy! Ang gagawin natin today is my dog picks my makeup. And ayan nga po, for those who don't know, itong puppy ko po ay isang Belgian malinois. And ang name niya po is Kimpy. So, I will show you the clip na pinipili niya yung mga makeup. So, keep on watching! Good morning, little big boy! So, eto lahat yung makeup ko and pipili lang ako ng mga pipiliin ng aking little big boy. Baby boy, so mag-start tayo sa primer. Ano bang gusto mo? May dalawa lang akong primer dito. Ano? Which one? Just one, baby. I think he wants the benefit. Yay. Next, big boy. Sa foundation naman tayo. Oh, so, ano gusto mo dyan, baby boy? Ano? Yan? You fit me? Ano yan? So, sa concealer naman tayo, baby boy, ha? Okay? Oh, ano gusto mo dito? Ito yun. Ano? Ayan, fit me din. Ang galing naman ng big boy ko. Pinartner yung foundation tsaka concealer. Okay. Baby boy, meron lang tayong dalawang product ha sa kilay. Okay? So, you choose. Amoy mo muna. Ano? Ano, baby boy? Ito! Good boy! So, sa eyeshadow palette na tayo, big boy. What do you want? What do you want? Namimili po talaga siya maputi. Ano gusto mo? Gusto niya tong LA girls ko. Mupo na siya sa akin. Ayan na. Good boy. I love you. I love you. Come on. Come on. Next naman, big boy, sa blush tayo. So, I have to blush here. Baby boy. Whatever bilhin na gusto niya. You choose, baby boy. Powder yan. You choose. That's it. Powder. Oh, you choose one. Come on. What do you want? Yan. Yun siguro gusto mo. Ayo. Sure? Nichido na? Nichido na? Ay! Ay, hindi. Nagbago ng isip. Maybelline na daw ang gusto niya. Okay, baby boy. Dalawa lang yung pang contour or pang bronze natin. So, ano gusto mo? You choose. You choose. Ito na? Sure? Sure? Ayaw mo na ibigay sa akin? Mas gusto niya. Ito talaga? Ang bango kasi neto eh. Chocolate. Yay! Baby boy! Baby boy! What do you want here? Pili! Pili! Pili. Yan. To. Ito na talaga. Kadiri ka, big boy. Baby boy, sa lipstick na tayo. Okay? Iba-iba color to. Meron tayong color violet, pink, orange, and then itong isa brown to eh. Okay, big boy. You choose. What do you want? What color you want? What? What? This one? Or this one? Dalawa yung pinili mo eh. The melt head from Too Faced. So, sa highlighter na kami, may dalawa ko ditong options. Yung Skin Potions and then yung Essence Pure Nude. You choose.
This one? Oh my gosh! Thanks for the participation, baby boy. I love you. Yay! Come on, you want to play? Where's your ball? Come on. So, let's start with the primer. Yung pinili niyang primer is from Benefit. Ito yung professional na primer. So, si Kimpy ay isang rescue dog. Inadapt namin kasi yung may-ari niya is hindi na kayang mag-alaga pa ng aso. Napulot niya lang sa daan si Kimpy. Nung una nga ayoko kasi nga syempre may mga past dogs din ako, mga pitbull na nung nawala na sila, hindi ko talaga carry, super iyak. So, parang natatakot na ulit ako mag-alaga. So, ito yung foundation na pinili ni Kimpy para sa akin. This is the Fit Me na foundation in the shade 120. Hindi namin akalain na Belgian malinois pala siya. Pinasaksakan namin siya pagdating niya dun sa vet. And then, ayun, super bait niya. Sinasaksakan siya ng injection kasi syempre kailangan complete vaccine kasi lalo na nandito siya sa loob ng bahay. Nakikipaglaro siya sa akin, so mabuti na yung safe, diba? So, ayun, habang sinasaksakan siya, sobrang tahimik niya lang. Yung parang kailangan hawakan mo lang siya, gano'n. Tapos, okay na sa kanya yun. Harmless siya. Yung parang hindi siya maglilikot or kaya pag nasa vet kami, hindi siya nag-iingay. Nagkukulit man siya, para ding bata na parang nasasaway mo siya. Next, ang galing nga ni Kimpy pumili. Ito siya. Ah! So, ang galing niya nga pumili kasi yung pinili niyang concealer sa akin is partner ng foundation. So, this is the Fit Me na concealer. And next naman guys is magpa-powder tayo. So, ang gagamitin kong powder, ito yung pinili niya. This is the Maybelline. Ito yung super fresh na SPF 34. So, gagamit lang ako ng ganitong brush. And then, lalagay ko lang siya sa ganyan. Isang love ko pa sa ugali niya is super clingy siya kasi hindi siya natutulog sa tabi ko sa kwarto kasi medyo sipunin ako, medyo mabalahibo kasi siya. So, dun lang siya sa labas ng kwarto natutulog. So, ang pinaka hinihintay niya ako palagi is sa labas ng pinto ko. So, ayun, sobrang sweet niya. Tapos, kapag dadating ako sa bahay, parang 10 taon kami nilikita. Actually, lahat naman ng dog. Next, guys, is gagamit tayo ng pang kilay natin. Ito yung pinili ni Kimpy. Ito yung curline. Nakikita nyo ito sa ibang video ko. Tapos, ang nakakatuwa pa, syempre kasi may pagka-soldier dog talaga siya. Sobrang niya, lahat na inamoy niya. Alam niyo yung ganun? Pati yung bag mo, pag kunwari may bagong dating na bisita, aamoy niya isa-isa yung bag. So, dito tayo sa eyeshadow. And ang pinili ni Kimpy baby boy ko is itong LA Girls na Shining Shimmery. Ito ata yung 10 color eye palette nila. Ito? Ito na? Gamit na tayo ng Nature Goldish. Lalagay ko lang siya sa may ganito na. Tapos, alam nyo ba kung paano kumain si Kimpy? Kumari, ito yung food niya. Tapos, di ba yung ibang dog, sobrang talaga, ganun talaga sila. Pero siya, ganito siya. Ganun siya. Pero hindi siya girl. Alam niyo yun, sobrang clean niya kumain. Hindi ko alam kung bakit. Tapos, kumari, di ba yung ibang dog, pag susubuan mo siya directly sa mouth nila, pati yung kamay mo mahahangkab nila, yung parang gano'n. Pero siya, talagang kukunin niya yung, kunwari, hawak mo yung buong food, tapos kukunin niya talaga yung pinakadulo lang ng food, kung saan lang wala yung daliri mo, ganyan. Minsan nabibitawan niya pa sa sobrang ingat niya. Kumuha lang ako ng medyo lighter pa na gold, and nalalagay lang natin siya dito sa inner natin. Kuha tayo ng darkest shade. Ayan. And nilalagay lang natin siya sa ganito natin. Sa pinaka-baba. Pati sa ilalim ng mata natin. So, to highlight itong brow bone natin, gagamit tayo itong pinaka-white.
Okay, so tapos na tayo sa eyeshadow. And ang gagawin naman natin is mag-eyelash curl tayo. And ang mascara na pinili ni Kimpy is ito from Avon. Ito yung sa True Color. What I like pa talaga sa mga Belgian malinois is sobrang taas nilang tumalon. As in, sobrang taas. Ngayon lang ako nakakita ng ganon. Tapos, kapag na-hyper sila na super, umiikot sila ng ilang ikot talaga. Tapos, iikot sila sa loob ng bahay lang naman sila ka-hyper. Next guys, is punta naman tayo sa bronzer or sa contour natin. So, ito yung gagamitin ko. This is from Too Faced, the Chocolate Soleil. Ayan. So, ayan guys, tapos na tayo sa contour or bronzer. Ayan. So, next naman guys is this blush. This is from Ever Bilena. Ayan. So, ayan guys, tapos na tayo sa ating blush. And ang gagamitin nating highlight today is itong Skin Potion. Ito yung pinili ni Kimpy. Ayan. Dahil medyo mag-gold ang ating makeup, yung gold na shade ang gagamitin natin. Gagamit lang ako ng ganitong brush. To highlight yung ganito natin is gamit ako nitong color white. So, sa last step na tayo, and which is yung lipstick. So, ito yung gagamitin natin. Ito yung pinili ni Kimpy. So, sa mga nagbabalak na magkaroon ng pet or ganyan, hanap kayo ng mga rescue house or ano tawag sa mga, yung mga nagpapa-adapt ng mga rescue dogs. So, don't shop, just adopt. Charing! So, ayan na nga guys ang ating makeup look. And ayusin ko lang yung bangs ko. And I'll be back. So, that's it for today's video. And I hope you guys enjoyed. And give this a thumbs up if you like. And comment down below kung meron kayong mga suggestions or mga video na gusto nyo pang gawin ko. And if you are new to my channel, hi! I am Collette and be part of my hashtag #Mermaids and be part of my mermaid family. And I'll see you on my next video. Be beautiful! Be you!